Ayan si sir. Pakita ko lang si sir. So itong problema ng BIOS niya guys, ano, low power sir no? Opo. Walang hatak, dual VVTi. Palyado. Oh, palyado. So titingnan natin mga boss kung kaya nating resolbahan yung problema ni sir. May check engine naman. So tingnan natin i-start kung namamatay. So okay naman. Mamamatay naman siya. So okay naman yung RPM. Ano idol? Tanggalin natin yung injector din. Oo, tanggal lahat yan. Lilinisin din natin. Pagpahinga siguro konti sir, yan okay na uli. Pero pag minute na uli, gaganon. Gaganon-ganon na siya. Hindi mo na siya mai-rev. Hindi na sir. Kanina naka-stay. Minsan tumataas pero ang takbo niya sir, titigil sa 2. Oo. Titigil sa 4. Pero nakadiin ka sa ano nun. Lubog na yung accelerator mo. Oo. Nawala yung tunog ah. Oo nga sir, pagka po medyo lumamig. Pag lumamig, no? Pag mainit lang yung Pag minute siya lumalabas eh. So, observe natin saglit sir ha. Apo, sige po. Tapos habang ino-observe natin, iscan ko na muna. No? Tingnan Sir, natin. na ikaw makakatawas niyan eh. So, anong modelo nito sir? 2020 po. 2020 mga boss. Ah? Nangangamoy gas. No? So, 2020. Toyota Vios. Scale. Ito kabila, ayun oh. Orlis din eh. So basta sir yung tumutunog sir, pakinggan mo sa loob. Pok, mga ganun. Pero rinig dyan sa fuel pump tunog eh. Ah, ganon? Opo. Yup, itikit nyo po yung tingin dyan sa ilalim sa mayan, lalo ng po. Oo nga no? Kahapon yung origin pa yung nakakabit, dyan tumutunog yun, dyan. Oo. Rinig po dito eh. Yan sir, yan, dikit mo yung tingin mo dito sa ano. Marami namang gasto, di ba? Opo. Dito mga sir, pinakinggan ko yung fuel pump niya. So tumutunog nga naman. So ito i-check natin. At po yung kahapon inangat po yan, Oo. sa ilalim kami, hinawakan po yung tangke. Nandun talaga yung gumagas pang yung tunog eh. Oo, gumagas pang. Oo, ramdam dun yung sa Parang tangke. ano siya, no? Dito sa pakiramdam ko sa tunog ng kanyang fuel pump, akala mo yung walang nahihigop na gas. So ito yung i-observe natin. Scan muna natin, idol. Ay, Lumalabas yan sir, pag ganyan siguro, pag ganyan pumapalya na siya. Oo. Pag ganyan tumutunog, palyado na eh. palyado na. Yan na. Ayan na, no? Grabe. Sakit na talaga ng BIOS siguro talaga itong mga ganito. Putik na yan. Wireless pala po yan sa kanya, sir. Oo, wireless yan, sir. Hindi, pang mahal yan sir, pang bigatin yan. Hindi naman. Abuti sir, may malapit na yung ano dito, may shop na kayo tinayo doon. Oo, Hirap yung mga taga-south, walang matakbuhan ng mga ano. kaya nga. Ako yung Mirage School, doon kina sa norte, sa ano. Handang Sora, kinabalisyado. Sabi sana meron sa ano. Parang tablet din pala. Ano. Parang tablet, sir. Oo. Hula Kristal. Hula-hula boy. Hula-hula. Amatik pala to. Matic. Narinig daw sa tunog niyan eh. Pag nasa loob, rinig na rin sa loob. Pagka nagda-drive eh, rinig na rinig. Sa Tambucho. Ano, may dalawang code ka, oh. Tingnan natin kasi nagbunot rin ng coil kanina eh. Rinig ang sa labas dito, rinig eh. Oh. Yan, oh, tuk. Drop idle.
Dito kasi sa rough idle sir, no, itong rough idling mo current pa rin, tapos may history ka na dati. Ganun po. Oo, may history ka dati na, tapos ayan o, rough idle, maraming hahanapin dyan sa rough idle na yan supply ng gas, kuryente, rough idle current. So wala naman siyang tinuturong mga sensor na may problema. Subukan kong i-clear codes to kung babalik pa rin yung rough idle. No trouble code. So start ulit natin. Kasi kung problema ang fuel pump yan, hard starting yan, ano? Oo. Dapat yung pagkapon lang. Kok. No trouble code pa siya ngayon. Meron pa rin. Yan mamaya, i-ano ko ulit. Yung gray. Lalagay ko sa ibabaw ng table. Hindi si Arlene. Para ito sa gilid. Sige, sige. Andun lang yun. Blue lang ang ano. Apa. Sige, sige. Okay. Yes, sir. Okay. Siya mabiyahe ko ng Grab. Pero okay, basta maayos eh. Nauwi pa naman araw-araw sa Batangas. Normal siya ngayon. So kasi nag-clear tayo. Mamaya titingnan natin kung babalik. Ano yung history niya sir ng ano, ng rough idling ganun? Rough idle sir, maring mahina yung spark plug, ignition coil, supply ng gas, may vacuum leak. Yan ang mga pinanggagalingan ng rough idling. Yun lang ang iikutin mo dyan, tatlo na yan. May mga vacuum leak ka, so supply ng gas. Yan ang mga hanapin pagka bibigyan ka ng code ng rough idling. Self-report ulit natin. Ay! Sir. Sir! Sir, Sabado na lang. Inuro ko na lang yung schedule ko. Sensya na. May problema. Sabado ng umaga? Umaga-maga dapat. Sige, sige. Sige. Okay, nag-normal na siya, pero troubleshoot pa rin natin yan. Check muna natin spark plug coil, supply ng gas, kung may vacuum leak. Sige po. Para Ganun muna. hindi na ako nangangamba sa biyahe, mayroon kasi nangangamba sa biyahe. Yes sir. So ngayon mga boss, ginawa ko lang dito sa BIOS, nagpalit ako ng spark plug. So good pa naman yung coil niya. Nilinis ko yung mass airflow, fuel injector. So titingnan natin kung mag-i-improve, no? So nalinis na rin pala niya yung throttle body. So hindi na natin ginalaw yon. So ngayon pagkatapos kong nilinis yung injector, mass airflow, subukan nating relearn ng throttle body. So ito na gagawin na natin ngayon. So ngayon guys, relearn tayo ng throttle body dito sa pag uminit daw kasi nawawala na ng power. Tapos naglinis din pala ako dito ng oxygen sensor. Ayan. So linis muna tayo. Titingnan natin kung mag-i-improve yung ginawa natin. Batang-bato pa sa ano pa to? Yung odo ni Sir 74. Yan. Tapos nahalata ako kasi to pag uminit may backfire siya, no? So tiningnan ko yung spark plug, mamaya papakita ko. Medyo medyo hindi na maganda yung sunog ng kanyang spark plug. So simula nung pagkabago hindi pa niya napalitan, so pinalitan na natin.
Ngayon, i-ano muna natin, scan ulit. So kung kanina may error siya, rough idle, so wala siya ngayon. So okay na siya. So dito tayo sa service function. Dito tayo sa electronic throttle sensor reset. Yan. Learning value. Yan, sabi niya is perform learning value reset repair manual executive function, confirm following. Ignition is on. Yan, tapos engine is off tayo. So okay. Learning value reset is complete. Okay. Yan, okay na tayo. Start na natin. Okay, start. So na-drain yung gas natin. So dito mga boss, kaya hard starting kasi nagtanggal ako ng fuel injector, pero nagtataka lang ako, dapat sa mga tatlong cranking or dalawa nakukuha na natin para umandar yung kanyang makina. So nangyari dito, sobrang haba ng cranking ko, so ayaw pa rin umandar, hirap na hirap siya. Kaya duda ako doon sa kinabit nilang fuel pump, or baka hindi nagpalit to ng fuel filter. So ngayon mga boss, balak kong isusunod dito ay bubuksan ko yung kanyang fuel pump ulit para ma-check ko kung may sira yung mga o-ring, fuel pump o-ring, or maruming fuel filter. So abangan nyo mga boss, bubuksan ko yung kanyang fuel pump. Kaya siguro tumutunog kasi nahihirapang humigop ng gasolina ang kanyang fuel pump. Ang spark plug nyo, ito na yung spark plug. Yan. Malayo na yung gap. Pudpud na yung pinaka-electron niya dito eh. Sa'yo sir, check rin natin yan ha. Pero upod na rin sir, Nakita mo? Mas ano pa yan, mas pupud pa yun kaysa dito. Mas dito. Sabi nga mekaniko, akala niya yung spark plug, yung parang flat ang dulo, Ah. hindi siya iridium. Sabi ko sa parang mas flat lang sa akin yun eh. Pares lang kayo makina, dapat ganyan yung spark plug mo. Hindi, upod na sa Yung pinakadulo niya, yung Oh? pinaka-electrode niya. Kaya naging flat eh. Ito rin, isang BIOS din na nilapit sa atin. Dual BBTI din to. So asan yung spark plug nito? Ito, oo. Oo, wala na. Upod na oh. Nakakalbo na. Kalbo na yung elite. Mas okay pa to sa akin eh. Oh, mas okay pa yun sa'yo eh. Mahaba-haba pa to eh. Ano mo? Sa isang BIOS, ayan oh, wala na mga boss oh. Observe nyo, ayan oh. Samantalang itong kay sir, yung pinalitan ko isa, itong 2018, mas mahaba-haba pa ng konti. Akala nga mekano kanina, but yung dulo yung hindi siya like Ah. yung flat, di ba? Dalawang klaseng spark plug yan. Ayan ang ano ko. Ayan, kita mo kay boss oh. Ayan, isang BIOS na yan, dalawa yan. Low power, ganyan problema nila. Naka-confine. Nag low power ulit. Low power ulit. So, pagka may tumutunog dito, sobrang init na mga boss. Tumutunog na dito. Sa may tangke, ayan oh. Narinig nyo mga sir. Ayan oh. Yan. Tumutunog na siya. Pinalitan na rin ng pump to. Kahapon, pinatang kahapon yan eh. Dito talaga ang tunog eh. Ayan oh. May gaspang sir ano? Oo. Yung mga ganitong tunog kasi parang kinakapos ng ano to, hindi nakakahigop ng gas na maganda. Ayan oh. Kala ko nga kanina sa muffler lang eh. Dito talaga. Halata mo yung vibration. Oo nga sir. Oh. Oh, dyan talaga galing oh. Yan talaga galing eh. Yan ang didiscoveryhin natin.
Pero bago na fuel pump, bakit nagkakaganon pa rin? Kasi sa fuel, sa filter niya, ibang hindi magaling. Titingnan natin. Maandar pa yung makina. Hmm. So nawala ang ingay nung binunot ko to sa pump. Kung ganun mo kaya sir, kung hindi mag-ano, low power. Low power na yan, mamamatay na yan. Kasi wala nang Okay, supply. namatay na. So yung low power na nagagaling dito. Oh, nandun, Yun ang nandun lang yan, didiscovery hanapin mo. natin bakit siya tumutunog. Tignan mo sa Vigo, kaya dito sa Gawan Arcel. At saka bakit siya tumutunog? Kahit yung original nakalagay dyan sir, tumutunog din. Tumutunog Ganyan din. din tunog eh, krok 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 krok. Ganyan na ganyan. Didiscoveryhin natin problema nito. Kita na bago ka naman sir, may share. Oo. Nasolve natin yan. Pag na-solve natin to eh. Yan ang mga tol. Buksan mo nga yung takip nung ano, ng gasolina. Mga boss, kasi ito daw pinalitan ng fuel pump. So bago naman ang fuel pump talaga, ang problema hindi nakakahigop ng matino yung kanyang bomba. Sobrang itim nito mga sir. Sobrang barado tong filter niya. So ito may bago na. Tapos tingnan nyo yung gas, nag-drain kami. Tingnan mo yung kulay ng gas mo sir oh. Ayan o, itim mo. Hindi ganyan ang kulay ng ano, unleaded. Sobrang dumi niyan. Kaya hirap yung bomba. Paano mamaya yun sir? Sa layo, hindi na yan. Mas maganda sana palitan na natin. Bago. Oo. Panigurado lang sir. Babara ulit yung filter na ilalagay natin. Yun, sobrang itim mo. Oh. Pupunasan namin yung tangke mo mamaya sa loob. Kaya pa? Sobrang itim ng gas. Yan. Putik. Palit filter tayo. So nagpalit sila ng fuel pump, hindi nagpalit ng filter. Sobrang dumi mga boss. So ayan na, nagpalit na tayo ng filter. So kabit na natin mga sir. Yan, malinis na yung tangke. Yan, pinunasan na rin namin yung loob. So observe ulit natin. Para kaabot sa reserve yung ano natin, kinarga natin sir. Ha? Kapunta na sa reserve? Oo, reserve lang. Nakailaw pa yung tangke oh. Mamaya, ano ako na mamaya. Oo. So ayan, nakaandar na mga boss. Observe na lang natin to. Doon lang to sa maduming filter kasi bago na yung fuel pump nito. Pinalitan nila, kaso nga lang hindi pinalitan yung filter. Kaya nabot ng gas? Ha? Kaya nabot? Sir, mukhang nadali na natin to ah. Ito nga sir eh. Wala na. Sinapa ko na yung ano. Kinapa mo na, wala lang ingay. Road test na lang natin. Oo, road Dapat test. ganitong ano, tutunog na yun, di ba? Oo, kanina. Maingay yung tangke. Fuel filter lang pala. Pero nagpalit ng fuel pump na bago, hindi chinek si filter. So wala pa rin, sablay pa rin yung pagkagawa. Magaling, magaling sir, magaling.
Pero, Magaling. Oh. Sa lahat ng mga gusto magpaayos, may problema sa BIOS. yan. Yan, highly recommended si sir. Napakagaling. Napakatyaga. Chamba, sir. Galing magtawas. Thank you, sir. Ayun nyo dito sa sa Talon sir ng Talon Las Piñas. Talon Las Piñas po. Dito lang, Waste malapit ko lang po yung Orongan Auto Supply. Oo, Yan. panalo. Hindi kayo mabibigo pagka kayo dumayo dito. Oo. Salamat, Ito nga si sir, isang kasama ko, galing pang all the way from Pampanga. Pampanga, si sir. dumayo Pwede ba pa kita si sir. pakita, sir? Ayan, taga Pampanga, si Bossing. Ayan, so ganun din yung problema ng BIOS niya na dual BBTI, low power, tapos sobrang vibration. Mulan umaraw, diretso ang trabaho. Oo. Si Kalyabe. Yan. Yun. Lakas, okay yan. Yun lang isa. Sa akin sir kanina, yung ganito ko, sinuklap ko dito. Oo, tapos dinikita mo. Oo, ng silicone, tapos tinano ko yan. Wala namang talasik eh. Tinano ko ng steel brush, nilinis ko lang, pero wala namang asin-asin. Yan. Tornilyohan mo nga, idol. Papakiramdaman ko yung ano niyan, yung kasi dati pagka nirev ko yan, dag gumaganon siya eh. So na-solve na namin tong isa. Yes. Eto naman, Superman. So yung taga Pampanga. Dito sa BIOS ng taga Pampanga, so ang naging problema sa kanya isang ignition coil, spark plug, pinalitan natin lahat, throttle body, intake cleaning, tapos BBTI filter. Yun ang hinahanap kong rev. Yun yung hinahanap kong rev, dire-diretso. Wala yung parang nabubulunan. Kaso sir, surplus lang yung isa. Surplus yan. Okay lang ba sa'yo? Surplus yan, di brand new yan. Pinantitasting lang namin yan eh. I-ano pa natin yan, throttle relearn pa natin yan mamaya. Yo, dalawang BIOS yung ginagawa natin mga boss. So yung puti, observe. So pero kanina wala, sobrang ingay niya, ngayon wala na. So fuel filter lang mga sir ang naging problema na ito. Nagpalit sila ng fuel pump, hindi naman pinalitan yung fuel filter, nilinis lang. So wala pa rin. Kaya pala tumutunog yung kanyang tumutunog dun sa may tangke. Nagbabibrate yung kanyang fuel pump dahil hindi po nakakahigop ng tama ng gasolina. So sana makapag-share ako dito sa mga sir. Ito 71 pa lang ang mileage nito mga boss. Ito. So ang ginawa pa rin natin yung dapat. So nag-cleaning tayo ng fuel injector, oxygen, halos inikot na rin namin. Sabi ko ipapanghuli namin yung fuel filter kasi sabi ni boss kahapon nagpalit sila ng fuel pump. So tiwala akong dinamay na yung filter kasi binuksan na si fuel pump kasi daw tumutunog. So 30 minutes lang daw tumutunog ulit. Wala pang 30 minutes tumutunog ulit yung fuel pump. So nagduda na ako kaya binuksan ko ulit yung fuel pump na pinalit nila. So good naman yung fuel pump. Ang problema mga boss, hindi pinalitan ng filter, sobrang barado ng fuel filter. So nagdoble yung trabaho dito sa BIOS ni sir. Ayun mga boss, sana nakapag-share ako ng konti dito sa ginawa natin ngayon. So kung nakapag-share ako mga boss, huwag niyong kalimutang i-like and share, subscribe yung ating channel para makapag-share tayo sa iba sa mga ganitong issue. Yan, okay. So solve na natin. Kanina pa mag-isang oras nang umaandar tong Toyota BIOS natin. Kung dati kahit hindi mo buksan yung upuan, tumutunog dyan sa may tangke nya. Yung fuel pump tok gumaganon siya. Yung pala hindi nakakahigop ng tama ng gas yung kanyang fuel pump dahil sa bara ng fuel filter. So sa mga fuel filter na mga ganito mga sir, eto lang po yan. Sa mga ganitong 2018, mga 2016, yung mga ganon sa kabila na ginagawa namin. So ganito lang po ang filter niyan mga boss. Yan. Nilinis lang nila pero sobrang dumi po yung loob.
nagpalit sila ng fuel pump dahil sa tunog. Eh, yan lang ang problema. Kakaroon ng hangin. Oo, nagkakaroon ng hangin. Puro hangin nga kanina pagbunot. Nagpalit na rin tayo ng bagong gasolina dito mga boss. Din rin natin lahat yung luma niyang gasolina. Road test kami ni boss. Protest kami ni sir. Road test, road test. Dali na ng tawas. Magaling. Napaikot tuloy yung check namin dito. Umiilaw pa rin yung gas tank mo, sir? Hindi na. Hindi na. God. Dapat pag binigla mo, sir, walang jerking. Ibibigla ko nga eh. Oo. Yan, ganyan. Tapos ganyan, gagano na. Ayos na siya. Magaling si sir. Sa mga gusto magpaayos na. Pero promise, hindi matawag nito. Hindi masayang ang inyong pagdayo kay sir. Napakagaling. Highly recommended. Yan lang. Diba? Tsaga-tsaga Pag lang. kami ako, may mga grupo ko sir na may mga sakay, mga grab na kasama ko sa grab. Opo. Pagka karamihan sa amin sir, taga South lang kami, dito lang eh. Dito lang. South lang kami. Pagka may problema, di papadala ko diyan sa Oo, ano. sige sir, sige sir. So, para makatulong din ako sa iyo para dumami ang ating ano. Kasi dati natayo pa kami ng Quezon City, nagkaan pa kami ng ano, kasi magtiwala sa mga ano ngayon, sa mga mekaniko ano, di ba? Kaya Yung simpleng sira, dumadami, parang ganyan eh. Nagulat ka na lang eh. Sir, sira na rin to. ganun. Sira na rin to, kaya palitan to. Hanggang sa dumami yung papalitan. Dito, nagtiwala ako kanina kasi sabi ni sir, binaba niya lang yung pump, nagpalit na. Ang iniisip ko naman, bago na yung filter, so luma pa rin Oo, pala. pump ano lang yun sir, fuel pump lang yung pinalitan. Hmm. Kasi sabi nung ano, nung mekaniko kahapon, sir okay pa yan, medyo malinis pa naman, di pa naman itim na itim eh, sabi. Yun ang sabi. Pero di niya piniga. Di ba sir kanina, pag tanggal mo, piniga mo, ang itim na pala ng ano. Sobrang dumi na pala talaga. Talagang birit ha. Para kami nagre-racing ngayon ni sir. Ala, isa pang ikot sir, isang ikot. Isa pa. Baka, Napapahawak ako rito kay sir. kanina sir, yung pumunta ako dyan, pagka lumagpas ng 2,000 yung RPM, wala, nakadyot na. Nakadyot na siya. Oo. Katakbo ko dito kanina, pupunta ko dito, ano lang, 20 lang. 20? 20 km lang. Grabe no? Para gumagapang. Sabi ko, may punta ko lang dito sa kinasirang ano, wala na problema. Kahit na matagalan. Diyan ako dumaan sa River Drive sa Camellia eh. Diyan ako tumagos eh. Kaya kanina nga inikot ko ng check para kampante na ako doon sa fuel pump na pinalitan niya eh. Rinig niyo yung ugong ng makina boss. Galit Mga eh. boss, galit na galit. Gustong manakit eh. Oo. Grabe. Kung naka-muffler ako, para akong nakaano nito. Magaling sir, magaling. Ang talaga. Kaya sa mga namblema sa sakyan dyan, ayan o. Huwag kayong magkatabiling pumunta sa shop ni sir dito sa may Kaya Las Piñas, sa may dito lang yan sa River Drive, kung alam niyo yung River Drive. Oo. Tagusin nyo lang tong Marcos Alvarez, malapit nyo na matumbo kung ano. Huwag nyo lang madaliin mga sir pag Ah. nag-troubleshoot tayo. Oo. Tatsagain ni sir yan. Tsatsagain natin. Tawas. Ito para makabuya na tayo. Oo, buwelo ulit. Talaga. Kapit sir ha. Kapit na naman to mga boss. Yan, walang jerking no, kahit biglayin. Pero may pala ito ano. Oo, story yan. Galing. Ayos na to sir, wala nang problema to. Ayos na. Panalo yung ano ko sir, ang punta ko dito. Ayun. Pabawi lang sa biyahe ng Grab. Kasagad ako mamaya hanggang umaga. Linggo bukas eh, walang pasero bukas eh. Hanggang may pasero. Para makabawi sa gastos. Gastos medyo. Kasi naman sa ganun sir, hindi tayo makabiyahe ng maayos pag gano'n. Nakakaya sa pasero. Alam nga namang babaan muna kayo ma'am, may problema.
problema eh. Kanina nga sir, yun nga, sakay ko na yung pasahero, nasakay ko na. Pagdating doon sa Honda Alabang, naramdam ako, nag-jerk na siya. Eh sabi ko na hindi mo pwedeng ipapuntang ospital si ma'am doon sa may tapat ng City Hall ng Muntinlupa. Chinaga ako na, ginapang-gapang ko, pero daan-daan tayo takbo ko kasi ayoko maramdaman niya na nag-jerk. Takbo ko lang ng 20 lang. Buti naman traffic. Kung wala traffic yun, baka makakahala tayo, kuya, ba't ang bagal natin? Gusto manakit ng makina eh. Galit na galit. Dito mga boss, pinalitan namin ng filter tapos inalis niya na namin yung gasolina niya. Madumi, sobrang dumi po. Lesson learned na rin sa akin na kasi kapagas ako sa mga gusto makatipid, ayun, ang problema, nagalit tayo kaya sabi nga ni sir sa Big 3 tayo magpapagas sa Big 3. So mga sir, para maiwasan natin na peris, yung abala tulad Ayun, dito. Ibig na babiyahe ka, yun na nga, laking abala talaga. gagastusan, abala. Sira ang biyahe. Sira ang biyahe. Tulad ko, nag-grab ako, sayang yung biyahe. Buti ka mo, akin to kung Oo. nakikidrive lang ako, di walang boundary. Walang boundary. Kada araw sir, ilang unit na naayos mong ganyan? Sa akin ngayon sir, kinokontrol ko lang kasi pagdating sa troubleshoot, ako lang din mag-isa. Oo. Walang Buti may mga kasama kami mechanic dyan na. Oo. Hindi dapat sir, pag gano'n, tuturuan mo na lang sila na parang ikaw na lang taga-monitor. monitor na lang. Para at least ka at laki pa ng yung gilid nyo doon, pwede pong magagawa parking yun, magagawan pa Sakali yan. may gustong talagang ikot-ikot ka. Kasi parang si kung kilala mo sir, si Paps Bariciado, isa sikat ding mekaniko sa Mirage Facebook. ganun, oo. Taga Tantang Sora lang kasi layo eh. Magaling din yun, Bicolano. Yun naman, ang mga ano nga niya sir, ang mga mekaniko niya, mga bata pa. Ganun. Oo, tinuturuan lang niya. Paikot-ikot lang siya doon. Parang supervise ka lang. Oo, supervise lang siya. Pagka talagang medyo mahirap ang tinutukan niya. Pero Oo. pagka alam niyo man niya, kaya ng mga bata niya, tawagin mo lang ako pagka kailangan. Ganun lang siya. Parang inaano niya yung mga tao niya matuto. Parang ganun. Tama nga. Diba ba? Kasi yung experience, ayun yung magaling na teacher eh. Diba? Best teacher yun eh. Tama. Doon ka matututo talaga eh. Ika nga hindi lahat na nakapag-aaral lang maalam. Mas matalino talaga yung mas maalam yung experience eh. No? Kaya nga. Hindi sa nakapag-aral. Tulong lang yan eh, nakapag-aral ka, tulong eh. Pero kung sa experience, eksperyensado ang tao, mas lamang siya. Oo. Ano na sila, road test Road test na rin yun. Ayan. Hindi kayo mag-ano. Alright, tapos na. Solve na.